Alright. Lights, camera, action. Hey guys. Okay. May surprise. Maglalakad-lakad ako guys. Sa labas namin. Ayan. Maglalakad-lakad. Alright. Alright. Hindi ako mag-drive. Dadalhin ko lang dahil wala akong susi ng bahay. Ayan. Hey guys. Lakad-lakad lang ako. Alright. Alam ko medyo malamig sa amin. Ayan. Medyo mahangin. Oh. Right. Gulat sila bakit may ilaw. So ito yung ano guys, ito yung tsura ng gabi dito. Ayan, medyo madilim, siyempre gabi madilim. Ayan. Ayan, ito yung kalye namin. Trip ko lang na maglakad-lakad. Ito yung kalye namin dahil naiinip ako sa bahay, sa loob. Kanina nanood ako ng movie, tapos nakatulog, nag-drive ng kaonte. Ngayon nainip ako, sawa na ako sa kakapanood ng movie. Bali unang araw ng day ko ngayong linggo dahil 4 days akong pumasok, tapos 3 days off. So ito yung unang araw ng day off ko. Madilim. 3 days off, so start nga may focus pa ako at saka Tuesday. Ayan, may nagdadrive. Bukan natin, lakad-lakad. Hindi yung puro drive lang guys. Ayan. So ito yung sidewalk sa aming kalye. Ayan. Ito guys, yan yung simbahan. Ayan. So ito, pinatay ko muna yung flash ng aking camera po, ng phone, yung camera ito. So ikot-ikot tayo. Plug tayo para may pang attendance ako kay Lulo. Ayan, kailangan kasi may attendance kahit pa paano, kung ano yung pag may nagbibideo ko, kung ano yung ina-upload ko. So ito yung sidewalk. 12 Avenue to, sa kabila 13 Avenue. Tapos ito so ito walking lang. So ito yung itsura mga bandang alas 8. Kita nyo yung bandang alas 8 dito sa amin. Ayan. Ayan, medyo mapagpasensyaan nyo na, medyo magalaw yung aking camera dahil bit-bit ko siya. Ayan. Okay, walking tayo. Ayan, Port Street. Ayan, ito yung mga store dito sa Port Street, sa downtown. Ayan. Ito yung ice cream. Ayan. Ayan, may sinihan. Ayan yung Filipino store. Ayan. Medyo malamig kaya itong suot ko guys. Ayan. Nakabonnet tayo. Ayan. Ito yung mga store sa downtown. May naglalakad din dito. Hi. Hello. Hello. Nice walking, eh? Yo, man. Say hi. Hi. Where are you from? I'm from India. Oh. Yeah.
Are you working here in Esteban? Yeah, Oh, okay. Yeah. Nice, nice, eh? yeah, it's nice. Yeah, sometimes I drive too much, but I feel like I want to walk. Okay. Just go around. That's good idea, man. Yeah, yeah, yeah. Okay, man. have a good night. Yeah. Taga-India daw. Ayan, ano, yung sinihan, may movie, ayan. Taylor Swift. Ayan. Trip ko lang maglakad. Ayan, mamaya may pulis, oh. Maglakad sa kalye. Lalakad lang ako, guys. Ito yung apartment nila ni Padi. Ayan. Ang gandang apartment dito. Bahay nila Padi. Ayan. Pina Padi. Ayan yung kanto na yan dyan katira. Ah.